Philippines! Hello mga kaibigan kong taga-ka-Facebookers. Kumusta guys? Nag-grocery po ako and meron po akong kasama dito. So yun, samahan nyo kami. Guys, may sapsap. Sapsap at saka malaking shrimp. 6.46 yung presyo. Tignan nyo man yan. Sarap yun. Ito ipaksiw be. At saka hindi pa siya drug addict, oh. Hindi pula yung mata. Ang daig. Guys, sino kasama ko guys? Halata naman yung katawan niya guys. Look, tignan nyo. Ang laki guys. Ang daing. Iba talaga tong Amerika guys kasi lahat puro malaki. Hala, ang laki naman nito. Ang lapad. Ang lapad eh. Mahilig sila malaki. Halos na $13 ito be oh. $13. Labi ako naman yung kumahawak-hawak guys. Ano ka na? Ako 2 for 5, di ba? 2 for 5? Bili ka na. Tingin mo siya nung malaki ganyan. Ariel, bibili daw siya. Hala, ang laki be. Lalaki naman. Ay, meron. Ay, ang sobra namang laki ay. Wow, dito lang ako sa maliit. Kala ko gusto mo malaki. Kaloko. Ikaw lang mahilig. Hindi pa ako nakatry ng sobrang laki. Ay, nakatry ah. Wag. May palmolive eh. Ang bango. Oh my God, guys. Akala nyo, sa Pilipinas lang ito? Andito. Hala, ang bango. Ano yan? Zest? May mga zest. Zest. Look. Ito, kukuha ako nito, be. Dalawa, be. Ang ano ba? Lavender. Hala, ang bango ng lavender. Ito, dalawa. Lavender at saka green. Palmolive, guys. Ito yung panggaling pang-eskwela. Pagpunta sa eskwelahan, ang bango. Hi guys! So ngayon guys, umuwi na ako. Hinatid ko na si Lloydie sa asawa niya. Sa asawa niya. Kasi meron po silang ganap dito na area. So kaya nagkita na lang kami din. And, tika mo na ha. So yun, and kita naman kami dito sa grocery din. And then pagkatapos niyan, binalik ko na siya doon. Kasi hindi na ako nakapag ano talaga yung tawag nun. Hold on guys ah. So kaya hindi na ako, nagmamadali kasi ako guys, grocery, ganun. And then spend time a little bit with Lloydie. And so yun, binalik ko na siya. Anyway, nag-grocery ako. Konti lang naman yung grocery ko guys. Kasi kailangan ko lang talagang magbibili ng pang gulay kasi wala na kaming makain eh. Meron kaming makain pero wala na talagang gulay guys. So kaya yun, itong si Kuya dire-diretso lang ba? Parang walang walang stop sign. Anyway, so yun, nag-drive lang ako dito lang. Anyway, kita kids. Andun din yung kapatid ni Tami, nag-stop sa bahay. So ngayon, yun, andun na sila sa bahay. Kanina. But anyway, so yun, iniwan ko sila doon kahit andun sila sa bahay. Sabi ko, alis lang ako kasi mag-grocery and then i-meet ko din yung kaibigan ko. So yun, buti na lang andun si Tami, ano. Ayan. Ay, nako, mainit yung panahon guys. Sobrang inert. So hopefully Saturday magkita kami. I don't know about si Brenda. Parang ayaw na ata kami makasama. Be, ayaw mo na kami, be. Okay lang, sige lang. Go ka lang sa life mo. Okay, kami din go na kami. Anyway guys, so let's say kung sasama si Brenda. Hopefully matuloy yung ano namin sa Saturday. Para naman banding-banding. Maganda yung panahon. No? Pag winter, puro lang tayo nakatago lang tayo sa bahay. Kasi winter nga, di ba? Summer na, kita-kiss tayo naman. Oy, labas kayo dyan. Labas kayo kasi pag ano na kasi, pag winter na, pangit na maglabas-labas. Diba? Pangit eh. Po yun guys, umalis na yung kapatid ni Tami. Kaya ngayon lang talaga. Umalis sila. So kaya pumunta ako sa labas kasi andun pala sila. Pork, i-marinate ko yan. And then, bumili ako nito kasi gusto ko mag-ice cream mayang gabi. Ano pa ba yung nabili natin? Ito. Coconut milk. Ito yung pinaka gusto ko. May kamahalan po ito pero maganda po talaga itong gamitin from Thailand. So yan. And then okra. And then isang talong. Grabe.
isang talong. And then, ito siya. Bok choy. Chinese bok choy po yan guys, maliit. And of course, ang gusto kong lime. And dalawang ganito guys kasi masarap pag may gulay. And then, nag-add ako nito. Look. Yun. I got palmolive. Okay. I got mango. That's what I was saying. You got a hole in here. Oh, there is a whole one? Yeah. No, keep going. I'll just. Oh, Marianne. All right. So where are you planning to go for dinner? Tapos na guys yung gata natin. Ganyan siya. And yun, tubig siya guys. Tubig. Hindi pa nga ako nakapag sa labas kasi kailangan ko pang magtubig doon guys. Para masaya yung At saka ito na yung pork. Lutuin ko lang siya sa oven. Iluto natin siya sa oven for ilang minuto para maluto talaga siya. And then i-broil. Okay? So yun yung gagawin ko. And ito siya guys. Binabrown ko lang siya dito. Binabrown ko siya dyan. Nag-live ako sandali guys kasi ang hirap pala mag-live talaga kapag marami kang gagawin and then gusto mong magbasa ng mga comment. Ang hirap guys kapag parang gusto kong basahin lahat ng comments, hindi ko mabasa na I feel guilty. And then sinashut off ko na lang guys. Hindi ko na lang tinatagalan yung live ko kahit gusto ko mang makita lahat ng mga pinagagawa ko dito. Ang hirap kasi alam nyo na yung parang magluto ko and then yun, hindi pagkatapos niyan magbasa, kailangan kong magbasa, ganun. So, I don't know kung paano magagawa na iba kapag magluluto and then magla-live. Parang mataranta talaga ako guys, parang nakakahiya na hindi ako magbasa ng mga comment. So, yan. So, ay, dumating na yung bagyo. Binagyo na kami guys ng hapon na ito. Grabe. Takot na takot ako ngayon. So sabi ko kay Roxy rin. Si Roxy, dalawa kaming takot na takot. Binagyo kami, nag-storm. Kaya tinanggal ko na yung mga bulaklak na lilipad. Nilagay ko sa floor kasi baka lipa rin. Kasi lumalakas talaga siya. As in, sabi ko, i-vlog ko nga ito kahit takot na ako. And then, kinaveran ko na yung lahat yung windows. Look, yan na yung pork natin guys. Ready na siya. Ready na. Ready. Pabayaan lang natin muna dyan para talagang hinamit. At nag-storm sa labas at ito takot na kasi nag-thunderstorm na. Tingnan niyo yan. Takot. Takot na yan. So, kakain kami guys. Pasensya na, wala po akong Brebigel. So, kain po kami. Pakainin ko lang tong asawa ko para naman masaya ang buhay. Kasi ang buhay is hindi masaya pag walang kainin si Mister. So, sana magustuhan niya. Pakipaalam ko sa inyo ha. Ito yung niluluto ko na ginataang gulay. Pero, sana magustuhan ni Mister. Niloloto ko talaga to kasi gusto niya ng gulay. Parang nagda-diet konti. Hindi masyadong kumakain. So, yun. Sabi ko, gulay tayo. Pero Filipino style. So, sabihin ko sa inyo kapag magustuhan o hindi ha. So, yun guys. Kailangan kong lagyan ng maraming gulay ang plato ng asawa kong kano. O, diba? And here's your food. I put a lot of vegetables. Okay? And then the rice under. And it's up to you if you wanna finish it or not. Can you please move? Boy, init, move. Ay, naku, pagkagahig ulo, ha? He wants to go inside the oven. Look. Ito na yun, guys. Yung porky natin. Si Roxy. Takot man sa, si Roxy, oy. Takot talaga siya sa storm, guys. Ang ulam ni Mister. So, let's see. Puro po ito, guys, ha?
Doesn't look burnt. It's just perfectly fine. My lalab need to come here. So, tanungin natin siya mamaya kung okay lang ba yung loto natin. Ha? Why'd you close the curtain? Because I don't wanna see. But I see the window. I close the curtain, guys, because I don't really wanna see it to deal with this stormy thing. But I can still see the window. I close all the window here, but right here in the kitchen, there's no cover. Thank you, love. Tikman natin ito. Where did you get this? I don't know what. So guys, I don't know if he will like it because he already mixed it with hot sauce. So we like this. You wait. You mix it with hot sauce too. I do because we bought the hot sauce. We both like it. Let me know if you like it or not, or it's okay or blah. Sarap, okay man siya, guys. What do you think of just the gulay, the vegetables, and the sauce in it? It's kind of okay, right? Yeah.